Papasok po tayo ng Pag-asa Street. Dito yan sa Gugun, Kamaligan. Yan ang pasokan ng Pag-asa. Maliit lang. Ayan kaya ng padyak natin. Dito ang daanan liit lang. Pinago na yung kalye, pinaasan na. Opya. Ito lang yung daanan, no? Dati po mababa yan dito, ngayon binago na yung kalsada, tinasan na. Babaan po tayo. Ganyan ang daanan dito, malapit lang, one way. Kaya maalog po siya at maingay kasi po bumili po ako ng soft drinks, i-deliver ko po dito sa tindahan sa looban. Papasok na to papuntang housing. Balik na yung daanan natin. Kayang kaya yan. Yun, hanggang dito na lang tayo kasi dead end na po yan. Yun, pabalik naman tayo. Pabalik na po tayo kasi nag-deliver lang tayo dito sa looban. Ayan yung kalsada, ang liit lang. Palabas naman to ng Pag-asa Street dito sa Kamaligan. May kasalubong, one way, balik tayo. Balik tayo kasi one way. Yan na, palapas na po tayo.
ito ang palabas.